back dito sa aking channel. Ayan, so for today's video ay pupunta po ako. Dadalhin ko yung aking labahan sa laundry shop. Ayan, so mahirap po kasi dito maglaban ng tuwalya. Medyo matagal siya matuyo. So ngayon, I decided pati yung aking mga kumot, tuwalya, cover ng bed ay ipapalaundry ko siya. So, yan. So, I'm going to show it to you kung ilang kilo siya, ilang timbang. Ganito yan. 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 So, yun, dun ko pa lang siya malalaman kasi titimbangin nga doon. So, yan, isasama ko kayo. See you later. Nandito na ako, guys. Yan na, guys. Yan. Oops. Yan. Basa. It's 150. Ganun yun, guys. So, ganun yun. Palaba po. Yan. Palaba po, ate. Alam ko ito sa'yo. Ano po. So, ito po yan sa akin. Video ko ito. Yan. 150, ano unit? Okay. 150. So, ganun yan. Ganun yan. Wala po. Ito na yung damit ko. Ayan. So, ano yun? Timer? Parang ganun. Timer niya, no? So, ayan yung damit ko nandyan. Ayan. Tapos doon ng dryer.